Hi guys, yes, it's me again, Khimdancel. So for today's video, I will be making the not so perfect corn dog. Let's go! So anyway, kailangan natin ng all-purpose flour, 2 tablespoons ng sugar, salt para mabalance niya yung lasa. For the wet ingredients, kailangan natin ng 1 egg, half cup ng milk, and half cup ng water. Tapos halo lang hanggang sa maging ganyan yung consistency niya. Kinat ko lang into half yung mga jutdog. Since frozen yung mga jutdog ko, pinakuluan ko lang muna siya bago ko ituhog sa chopstick, and then nag-add lang ako ng mozzarella cheese. Kahit ano namang cheese pwede, bahala kayo. Tapos nilublob ko lang siya dun sa batter na ginawa natin, and then niroll ko siya sa breadcrumbs, tapos prinito hanggang sa maging golden brown. O diba, panalo? Try nyo to guys. And again, Khimdancel, please like and follow me for more cooking videos. Bye!